magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yala. Kanina, pumunta ako sa bangko, tapos nakachikahan ko yung isang teller. Kapag ka talaga ang usapan ay tungkol sa nanay, ang tagal. Ayun. Hindi natatapos. Hindi talaga natatapos. Promise. So parang shinare niya na nahihirapan daw siyang huminga kasi daw hinika daw siya. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, yung hika mo ano yan, simula bata ka ba? Tapos sabi niya, hindi, na-develop ko lang siya pagkapanganak ko. Ay. So ito yung sinasabi natin na talagang yung kalahati ng katawan mo ay nasa bingit ng kamatayan. Correct. Kapag ka ikaw ay nabubuntis or nagkakaroon ka talaga ng anak. Tapos napag-usapan din namin yung, isipin mo na-develop mo yun. Sabi niya, nagma-mountain climbing ako dati. Kumbaga, ano siya, very athletic. Tapos nung nagkaanak, kung kailan nabuntis dun sa anak, saka nag-develop ng hika. Diba? Ilan mo yung mga ganun, yung mga kakaiba talaga yung katawan natin, nakakalurky. Tapos nagkakwentuhan pa kami na nagkaroon siya ng, pangit kasi siyang pakinggan, Jegs pero nagkaroon din ako noon. Herpes zoster. Ang bakit kasi pakinggan ng salitang herpes? Iniisip mo kagad, okay, STD. Explain natin kay Manong Driver. Kasi ibang herpes. Kaya nga. Tulo yung sa inyo, Manong Driver. Tulo yung sa inyo, kuya. Ayan. Para may context. Diba, herpes, diba? Herpes or herpes. Ang maisip ko talaga dyan, STD. Diba parang, ba yan? Ba't nagka-herpes yan? May ganun judgment. Pero ang tawag sa kanya, herpes zoster. O shingles, sa madaling salita. Or, para siyang bulutong napakasakit niyan. Ang sakit kasi niyan. Nagkaroon ka ng herpes, no? Hindi. Umamin ka na! Yung sa amin, herpes zoster. Sumabit sa tubo. Hindi, nakita ko kasi sa asawa ko. Nagkaroon siya. Sino na nagbigay? Ikaw. Hindi, herpes zoster. Ano siya, actually nerve ang tinitira dito. Totoo yan, sobrang sakit. Ang itsura po niya, parang rashes lang siya. Rashes siya na para siyang kapatid, kamag-anak ng bulutong tubig. Parang ganun yung itsura niya. Para siyang rashes na yung iba, meron siyang laman na tubig, ganun. At madami siya. Parang nasusunog daw yung balat mo, yung pakiramdam eh. Sobrang sakit nun talaga. As in, hindi mo i-wish siya sa pinakamatindi mong kaaway. Hindi mo siya i-wish mangyari sa kanya kasi sobrang sakit talaga niya, promise. So, yung sa asawa mo, san yung... Parang dito at sa may kilikili banda. Ayan, yun. So, usually yan, sa dibdib, sa may kilikili, sa may likod. Ako mula singit hanggang talampakan. Ay, grabe. As in, ang stress ko nun, Jegs, kasi diba laging maiksi yung palda ko, shorts ko. Parang feeling ko, maganda yung legs ko eh. Yung ang dami niya na parang feeling mo, hindi siya maaalis. May ganun. At nagkaroon din ako nung nabuntis ako kay Princess. Nako. Diba? Tapos yung mga bata ngayon, kung sagutin nyo kami. Pero masaklap doon, wala siyang gamot, di ba? Wala, hihintayin mo siya. Meron siyang, lalo pag buntis, kasi hindi ka naman pwedeng basta-bastang uminom ng gamot. So talaga may pagtitiis. Tsaka ano na lang, parang ang tatandaan ko, ointment, para hindi magkaroon ng scar. Pero wala talaga siyang gamot kasi tinanong namin niya kay Nanay Ming eh. Wala talaga daw gamot eh. Bagsa maghihintay ka, tapos sobrang sakit niya. As in parang mahanginan lang, ang sakit, matamaan ng buhok, masakit, diba? Sobrang sakit niya, ganun siya kasakit. Diba? So may mga ganyan na nag-a-appear o nangyayari kapag ka ang isang nanay ay nabubuntis. Diba? Ang isang di ko rin makalimutan dyan na Diego, dati akong size 7. Yung paa. Okay. Ngayon 8. Lumaki. Hindi na bumalik. Hindi na siya bumalik. Endorser ako ng Zenea. So lahat ng size 7 ko ng mga sapatos, ipinamana ko na lang. Kasi hindi na talaga siya magkasya. Pwede namang ipilit, pero yung paa mo nakaganon. Pero yung paa ko naka-fold. O di naman kaya violet na yung paa ko.
So may mga ganyang pinagdadaanan at katulad nung nakausap ko kanina, 'di ba, na bigla siya nagkaroon ng hika, na develop niya yung hika nung siya ay nabuntis. So wala lang, isang pagpapaalala lang na akala lang natin minsan, hindi lang ito para sa buntis, no, kundi para sa lahat ng tao in general, na akala lang natin strong yan, pero hindi mo alam pumasok yan na may problema sa likod. Hindi mo alam yung pinagdaanan niyang nag-violate yung buong katawan niya dahil nahirapan siyang huminga, may ganun. Kaya it's just a reminder to everyone to be extra kind today and every day. Gawin po nating habit yung magiging mabait. Kung naging habit mo yung pagiging chismosa, baka naman try mo maging habit maging mabait. Tama. Kasi hindi mo alam kung kailan, kung ano yung laban na nilalabanan ng tao, nagpe-pretend lang siya na okay lang siya. Correct. Kasi sa universal law, sinasabi na law of attraction, di ba? Kung magiging mabait ka, mabait din ang mangyayari sa'yo. Totoo din naman. Kung masamang tao ka, di masasama din mangyayari sa'yo. Actually, pagkahalimbawa nga ang tao na humihiram sa'yo ng pera, kunyari, mabait, hindi siya mahirap pahiramin ng pera eh. Parang basic sa'yo na sige, mabait kasi, naman to eh. Oo, diba? So, hindi mahirap para... Pero pag masamang tao... Diba, may sasabihin ka pa. May sasabihin ka pa. Ba naman yan? Minalas na rin talaga, diba? Pero syempre hindi naman din. Kasi hindi naman natin alam ang tunay na kwento. Bakit siya naging ganun? Kaya nga diba sabi nga nila, Diego, kumustahin mo daw ang pinakamasayahin mong kaibigan. Meron akong mga napapanood na parang scientific something na alam to ng mga psychologists and psychiatrists na kapag halimbawa yung patient nila na kunyari medyo unstable, may anxiety, ganyan. Kapag isang araw, sobrang saya nila, alam nila na yun na yung huling saya. Kasi the next day, tatamaan na sila ng kung ano man. Akala ko matitegi. Oo. Talaga? Oo. Parang tatama na ng husto yung depression. Tapos matitegi. May ganun, at meron silang term para doon. Kaya nga sabi daw, wala, hindi ako doktor, pero ilang beses ko nang na-encounter na napanood ko yun na mas kinakabahan sila kapag yung pasyente nila yung sobrang saya. Oo, na hindi naman normal na hindi ganon. normal, oo. Kasi basta meron silang scientific term na may tawag sila doon na the next day or the days after, kailangan bantayan ng sobra. Kasi yun yung parang trigger. Hindi ko masyadong, wag niyo po akong paniwalaan. Hindi na siya sure. Kasi hindi ako masyadong sure. Hindi na siya sure. Kasi baka drop na natin. Hindi, kasi nag-umpisa ako sa papustahin mo yung pinakamasayahin mo kaibigan. Tapos bigla napunta ako sa medical na ako, tapos medical legal na ako. So, wag na akong paniwalaan. Pero ang gusto kong paniwalaan po ninyo, basta research about it, there is something, but I've watched it several times already. I forgot the term. Pero ang sure, kung di man ako sure doon, ang sure is, kumustahin mo maski yung pinakamasayahin mong kaibigan. Ang mga may nakausap din ako na tingnan mo yan. Sure ka ba dyan? Sure naman ako. Sige. Parang psychological chemistry din siya. Tingnan mo. Paano kami maniniwala kung psychological chemistry ang sinabi mo? So, yung mga tinitreat niya daw na mga pasyente, yun nga, yung mga anxiety, ang isa daw sa mga nakita niya na dahilan na kung bakit nagiging suicidal yung mga tao is dahil nagsha-shutdown sila. Okay. At totally nawawala yung trust nila sa paligid. Sa mga tao. Kaya importante nga yung kamustahin, yung maramdaman nila yung support na meron pa palang nagkikare sa kanila. Kasi hindi mo alam, tumatawa lang yun pero matindi palang pinagdadaanan. Correct. At marami pong ganun. Marami kaming ganun. Ako lagi akong ganun. Lalo na sa social media, kala mo saya-saya. Sa totoo. Kaya pag halimbawa may kumukumusta sa akin, for some reason hindi ko diretsong masabing ayos na ayos. Hindi ganun. Laging kumusta ka? Laban, ganun. Yun, tama. Oo, laban, hindi. Pero kung titingnan mo yung social media, ang saya. Correct. 'Di ba? Kaya hindi mo pwedeng maging basihan yung social media. Tama. Kasi joke lang 'yan. I mean, hindi naman lahat, pero ibig sabihin, ang dami po siya, ang tawag nga diyan ulit, curated reality. Ano ibig sabihin? Inayos. Inedit. Correct. In-AI. Finilter. Parang diba? ito lang yung part ko na masaya eh. Correct. Ito lang yun. The rest is
Hindi mo alam. Problema. Correct. Problemado talaga. Kaya kumustahin mo, maski yung pinakamasaya mong kaibigan, maski sa social media, lagi mo nakikita masaya, may feeling ka na, okay naman siya eh. Hindi ko kamustahin. Tsaka, wag na po nating lagyan ng bahid na pagkatapos ng kumusta, magkano? Kaya ngayon wala nang correct. Magkano? Friend, pwede ba ano? Kaya wag na. Yun tuloy yung kumusta na dapat para sa mga taong nakakaramdam ng hindi maganda. Biglang meron ng kakibat na wag na natin itong patagalin pa. Magkano? Kasi totoo yun. Malay mo yung kumusta mo is yung kumusta na talagang makakapagpabago ng buhay niya. Makakapagpabago ng desisyon niya. Sabi nga ni Diego kanina, yung bigla niya maiisip na, ay, may kumusta pa pala sa akin. Meron pa palang nagtatanong kung okay lang ako or kung ano yung gusto ko. Correct. And parang feeling ko, gawain din niya ng mga taong, feeling ko ng mga breadwinner. Kumusta niyo po yung mga breadwinner? Ayan, oo. 'Di ba? Oo. Lagi. Huwag niyong uutangan. Oo nga, wag niyo yung kumustahin tapos iutangan kasi breadwinner to, marami 'yan. Maraming pwedeng pagkunan niya. Hindi. Kumustahin niyo rin po sila. Alam mo, etong maraming beses rin ako nakakapanood ng video na palagi ko mga breadwinner itong mga taong to. Yung mga, they always share to other people. But people don't remember them. Ito yung mga tao na, dun sa mga video na napapanood ko, binibilhan nila ng cake ang sarili nila. Okay. Kasi walang bumibili ng cake para sa kanila. Pero lagi nilang naiisip bilan ng cake lahat naman nagbo-birthday. Oo, pero diba? pag sila na, lagi kasing iniisip ng mga iba na parang, kaya niya naman yan, wag na nating bigyan yan, 'di ba? Or hindi na, ganoon. Pero ang di mo alam, kailangan niya din na ng cake, ha? I mean, na ibang tao yung bibili. Yes, while it is possible na kaya niyang bilhin yung cake na gusto niya at yung bibili niya yung talagang trip niya. Pero iba pa rin pag ibang tao yung nagbigay. Kasi merong ano yun eh, may dating siya na we care, we remember, we acknowledge, Yes. diba, your presence and your contribution, ganun, diba? Yung simpleng hello lang, malaking bagay na yan eh. Na parang, hello friend. Usually, yung pagsakay mo sa eroplano, di ba? Yung mag-hello lang sa'yo yung mga flight steward, di ba? Correct ka. Kahit medyo nakasimangot ka nung nag-hello, mapapasmile ka bigla. Oo, totoo. Oo, pero Hindi may mo rason alam para sila pag ginagawa yan. na ano, Kung bakit sila nag-hello. para makita nila kung Kung halimbawa, medyo may pinagdaanan kayo, parang takot ka sa flight. Yan. O di kaya lasing ka. Kasi Oo. sasagot ka, hello. Wah, amoy sasabihin alcohol. mo, sabi ng stewardess, hello, ano sagot mo? Wow! Pinoprofile kasi nila yung tao na sumasakay. Kaya na nagigilo parang sila, na okay lang ba siya? yan, diba? oo. Nasa tamang pag-iisip ba siya? Oo, diba? yun, oo. Tapos babantayan nila ng extra. Correct, oo. Diba? Mamarkahan ka na nila. Correct, markado ka na. Ayun yung kalbo. Yung nakasalamin. Parang wala Markado sa na yan. wisyo. Kap. Correct. Kap, yung kalbo dito parang wala sa wisyo. Nag-hello ako sa kanya, sabi niya sa akin, wow! Markado na Kap. Ay, nako. Pero kumustahin natin? Lalong-lalo na, feeling ko lalong-lalo yung mga givers. Yeah. Yung mga givers, yung mga breadwinners, yung mga laging tumatawa. Oo. Kasi for all you know, kailangan din pala nila nun. Yes po, kamustahin niyo po kami. Kumustahin niyo po kami. Kami po yun talaga. Kumustahin niyo po kami ng ano. Kung alam niyo lang. Sa Yung totoo totoo. lang. Kung alam niyo lang po talaga yung totoo. Minsan may nagsabi sa akin, sabi niya, Nicole, no, grabe, sobrang swerte ng buhay mo. I mean like, nakakainggit talaga siya na parang, if I could only be in your place. Sabi niya, kung pwede lang na kunin ko yung pwesto mo. Tapos sabi ko sa kanya, sure ka. Sure ka ba? Baka di mo kayanin. Kasi ang alam ko, kaya sa akin to binigay kasi alam ni Lord. Iyakin yan si Nicole. Pero strong yan. Ayan, diba? oo. Dinadaan niya lang sa mga pag-iyak niya yung pag-release niya ng tension. Pero lalaban yan everyday. Correct, oo. So, kaya sa akin to binigay ni Lord. Yung kung ano man yung meron ako, blessings and struggles included. Diba? Kasama yun. Ang nakikita kasi ng tao, more on ang lens kasi natin, more on sa mga panlabas. Physical, sa labas. exterior, external. Yan, pero yung, sa totoo lang, kung makita nyo lang yung buhay namin, ewan ko lang. Di mo sure. Di mo sure kung gusto mong
sabihin na sana akin na lang yung buhay mo. Oo. Kaya nalaman ko, totoo pala yung sinasabi kay Spider-Man with great power comes great responsibility. Natandaan ko last year, for whatever reason, nag-breakdown ako bago ako mag-birthday. Ewan ko, pero ngayon di na ako masyadong emotional sa birthday ko Pero last year, parang meron akong pakiramdam na always akong for others, pero others wala sa akin. May ganun ako, pero hindi naman din. Kasi I know that a lot of people care, pero may ganun. May ganyang, usually yung mga givers, yung mga breadwinners, yung mga laging give na give tsaka laban na laban. Kaya talaga nila Kaya talaga namin. Pero may mga times na pipitik talaga. Correct. Pag pumitik, huwag niyong pagalitan. Suportahan muna ninyo kasi minsan lang naman yan pumitik. Hindi naman yan araw-araw pumipitik Araw-araw kaya yan lumalaban. Correct. Diba? So, kumustahin niyo po sila. Ako naranasan ko yung, alam mo yung nagda-drive ka na umiiyak? Naranasan ko, sabi ko, ultimo po, wala na akong panggusulina. Oo, di ba? Paano po ito? Correct, totoo. Pero sa social media, walang bahid. Kasi nga, etchos lang minsan yung mga pinopost sa social media. Hindi po lahat ng nakapost dyan ay totoo. Tama. Kaya huwag nyo laging iisipin na kung ang isang tao laging travel ng travel, pumupunta sa kung saan-saan, kumakain sa kung saan-saan, hindi mo alam. Una, libre yan. Baka. Diba? Pangalawa, kung ano man, diba? So wag mong, target, utangan, nakawan, biktimahin, scam. Yan. Wag. Maawa kayo sa amin. Maawa kayo sa amin. Bugbog na kami. Sa scam. Marami nang nawala. Maawa na po kayo sa amin. Diba? So, kumustahin po natin. And again, ulitin po namin mga kabisyo, let's be extra kind. Yeah. Kasi hindi po natin alam, ano ba yung patawa-tawa lang pala siya, yung palang tindi pala ng pinagdadaanan. Kinakaya niya lang pala lahat. Yan. Lahat po tayo may pinagdadaanan. Sa true laluto ng halong eklavu. Oy, batiin ko lang happy birthday si Morris ng LB Lending Corporation. Oy, Morris, happy birthday. Happy 18th birthday. Happy birthday, Morris. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. Ako naman ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!